guys, simrang hilin eh. Maajong adlaw. Maajong untong tetek di ay. Alas 12 udto. Mulakaw day ko matukos. Ang isuon ko to higilin sa bitaw hapon nga. Manto ko. Kayo mas mandulon mo biyahe. Matos ako sa magdaong. Hatod po ko si Lekern nga. Kaanin ko to hang manghudog. Lekern mo kaanin ko to sa Margarita. Porano. O Lekern. Unang odong sa ko grabing inita. Gapon kay nag-uman karon siga na pag-adlaw. Inita kaadso. Bayan, babaan sa jeep. Sakayan ko doon sa Magdaong. Ayan. Gani lapit sa terminal nila Undoy. Gani lahang kuwan. Sakayan. Sakay ko jepa dong ay jepa pala. Sakay day ko kuan kanang tricycle. Ang pag-jis, yan ang bazaran 7-Eleven. Mingoro karsada kay dugo-dugo. Gado traffic. Underpass. Overpass. Ang mga prutas. Ini kay Mito. Kauli ko handa. Okay. Sa kuan minggit pag 10 minggit ra ko ani pilahan la Undoy ko para minggit tama ba to? Minggit, baklay na ko pa dong lamita. Ano ba sila sakyan baklay? Kari. Kasi di mo baklay ka 35 po. Ano mo bakla doon na para minggit tataman. Ako na rin Hermelita. Naspita na. Nanay ng hugas. Hi, Pod. Hi. Usap kami nila kagabi. Usap ko na gapon. Tumawag si nanay. Kamusta? Kay Diyara di ang hatag. Dilakern diya. Kay pagkaon-kaon ko. Nakalipat mo kukunduman sa Lina. Sinangag na yan? Sinangag na. Isang buwan na to. Lampas. Hala, Rinaya! Be! Sige sa si Rudy. Si ano? Sabi ko, kamusta? Sino? Si Loren. Sabi ko, Sin lagi, naasbita. Nanawag ko nanay kay katuging isang butok-butok sa panit. Sa anak ni Lina naglibugus. Siguro maaso pa man siguro ano to. yan? May ano yan? Espesyalista na ano? Dermatology. Paderma siya. Lagi, dalaga pa naman. Maganda pa naman pagkadalaga. Puti-puti yung balat. Nagkinis-kinis yung balat nun eh. May ikaw na puti na ipag ka. Nagbabangs na. Yes. Nagputa na ako. Ano kita? Sabi bagay sa'yo. Sabay-sabay nagbangs nagkaraho. Wadyo ko gihuwat. Mga nakabangs. Makita ko din sa ano eh. Sa kapatid ni Bernard nagbabangs din. Ay, magbabangs na rin ako. Nagbabangs na. Sana all. Uso Sana all nagbabangs. Baga ko. Ha? Ha? Ito yung dating buko noon pandalaga ko, may bangs. Balik eh. Balik ngayon sa Saan ka nagbabangs? Pag nagbangs si Sharon, nagbangs din ako. Sana all.
Dinaya! Bata! Ayaw siya. Kaya mo siya dyan. Mamaya ko ano yung pag natapos. Hindi ka pa sa lubong ah. Huwag mo ilahin ko ah. Ginis mo na. Tagali na gising. Gusto mo ibig. Hali boy gising kami alas 9 nagbay nagbasing ng Guzman dos. Nagwasing karon. Uy, beso ko maka... Akala ko naglaba ka nung ano, nagwasing ka nung... Nagwasa ko uy, bis. Nag-vlog bitaw ko. Hindi, tinuwan. Mo, nagising na diwa pa. Saan na? Wala, nabuang na. Sinangag na, siya naghilaw. Pilamida ni. Hilaw eh. Nagwasing ko suy, bes. Kaya sila manilakaw. Sa kada wibis na mas bilita check up. Ano may wala asukal? Isukalan. Baka gusto ka may powder gatas. Minsan ito lahat ang sukalan. Hindi mo siya nagising na dyan. Nagpakuha na, oh. Parang bulburon. Parang nagkalasa. Lami. Paano sila ko na? Tikman mo lala, baby. Lami ba? Parang yung nga rin. Hatad. Sarap. Ha? Sarap. Ito, nagpabangas na. Malang, Ano ito buko na to pala? malang noon. Di ba dati may bangs ka? Bebe, ah. Tapos may Sa asukal. paano ba ka nagpabangas? Ako lang. So, bas, grabe na pagka. Kumain Ikaw bebe. iso kumain na eh. Ang tunang. Ikaw magbangas na. Sa kanyang puro ma. Ang ingredient. Kasi nagbangas ka ikaw ra? Ako rin nagbang. Kasi gini mo. Ipagdan. Nag-isa. Sana all. Magbangas kasi sa. Mahado ko. Uso yan. Ha? Uso yan bangs. Balik uli yung bangs. Bebe! Nayang! Basta yan. Nayang. Yan, shout out ni Rosalina. Ay, manang. Ay, manding. Nakalimutan pagkatag sa ilog ko. Kasi sana all. Ito. Rinaya. Baby na. Rinaya. Ito lang. No. Bakit? naman? Kiss Lula. Ano, wala. Huwag away, Ano yan? Lula. Basa, Bad yun. basa. O, ligo na, ligo Basa. na. Ligo na. Gusto mo pa, oh. Naluwi ito kung di na kayo. Ah, Kung ano na sarap. di ay na ipuan. Balik na rin. Balik ko nung karilina kaya dahil ilakern. Kita. Parang sarap eh. Lami na po itong powder ipuan. Gatas ikilaw. Busog na na. Gana na. Isang nga kulagan parang pulburon. Uy, bes, nagwasing ko. Karon, giwasing ni Mando gamit sa bata tanan. Gamit ni wasing. Akala ko pinalansya mo na. Aguban. Namuting na taga ng luni. Lune? Lumigas ng luni. Kaninong ano? Kay ano sa una? Kay alaga ko. Hala, di mo ano? May binigay siya ng luni mo ka na. Giwasing ni Blita ganiha. Katong iplan sa sauna. Katong Wala ibang damit si Rinaya dyan. doon sa ospital. Wala ibang nakalabas na. Maligo ka na, Nayang. Nayang! Huwag na lang, ligo na. Kasi esto na nanay. Na, huwag na rin. Ito nga mo, salit na na eh. Gamot ako na ko. Ligo. Okay lang na, okay na ako. Para di mag-ligo. Bajanggis. Di oto na yung luto. Utang powder na. Brand. Atos bay ka mong kutoy brand. Central ra. Rinaya! Sana all nagbangbangs. Sili na nagbangs mo to. Karawan na. Hindi naman laki lalong. Hindi lumaki mukha. Laki na nga ng mukha. Nagbang sa buwasan ng laki ng mukha. Saan ka bidik sa taas wa? Ha? Nagbidik? Ha? Nagbidik? Wala. Sa taas. Inayang! Ito na. Sinangag ni uli. Muli tayong unicorn. Diyan ko nga gatas. Agahagaw mo tayo gatas. Kamuhi batas. Kuan. Kamuhi. Tapos tasa. Oh. Rinaya, balik ka na naman na sa KR. Balik-balik Plastic pa yung tagis bata kaya mo dabo. Sana all nga gatas. Naya! Ha? Unicorn dala ko. Ha? Nilukurin. Anong yalukon? Luma ko isang bulban doy. Go! Doy! Luma ko isang bulban kayo muna ka. Ano binusa na yun o? Huwag na, kayo lang ang dili sa Rinaya. Yan, Ano nilagyan bayad ko. ma? Central na. Central na lagay ko. Saka na nilagay mo yung asukal na ano, yung puti. Huwag na, wala sukal puti. Bisa mo doy, masurog na! Puno na makuha. Kan may asukal dyan eh. Para nagpulburon. Purpuron kayo nagbaluton, nakay pambalot. Huwag na. Kulig luto yung spaghetti nito. Kaya sa birthday ni Bernard. Masa? February Bari, 28. napa ko. Umaliwot Mga anak pasupaw eh. Pabari, bagong
Mga anak na na. Mura ba rin? Sa anak na. Asa man hilong birthday? At tapos festival mo? Hindi mo na maganda. Gusto hindi maghanda na magyapon na ihanda. Ang laki, paano din nabidik yan. Pa. Nabigyan din nabidik, hindi na pwedeng bibigyan na ano, pang birthday. Kung sila na yung nawa na. Init. Dami na. Sa? Ang sarap na, mura paburo na na. Tagal mo ni Undoy. Paburo. May suma mo ni Bingka. Wow. Wa na, sakot na. Mura naghihati na to. Hindi, bumuwi na manding din na. Wow, alam ko ano na. Kaya itong ako asawa ko ilang lingaw na. Bubuli. Duzan-duzan ko kaya naghangad-hangad ko kundi amalin ng ilokon. Ala. Why mo? Ana. Wala pang diaper, kaya takbo ka agad sa labas. Diaper na mga doon. Ang kulit na anak mo. Matulog na na. Tutulugin. Okay. Wala may amin ng ibang style. Ano ko ka-idea? Dito po gatas dito. Hinaya oh. Masarap na be oh. Ay, papapak sina nito eh. Papapak niya yung ano eh. Papapak niya yung gasas. Ma daw, doy, ano ba yan? Gusto na mong gumala. Batanggalo. Ano na? Pakainin mo na dito. Init na. Tama na. Mama. Kumain niya kanina eh. Kumain siya. Pwede ako naman ang gasas. Kulang gatas yun pag Ano dala yun ko. eh, parang bear brand din yung isa nagpapapak ha. Oh, bigyan kita dito, upo na. Upo na. Hala, mahulog. Bigyan kita sunting mo. Ang sarap. Sarap ko no. Sa Tagalog food. Alam niyo, Tagalog. Lamig ko no. Hala, giduaan na. Nana, naman Tagalog lang eh. Kay mga kaaban na puro Tagalog. Di ako rin Bisaya. Ang mga Bisaya ko. Bisaya. Kaya Hindi nga. na ako Tagalog. Kaya mga anak Kahit Tagalog sa lang. mga anak kong magbisaya. Mo na. Tagalog ko minsan na Bangs. Sana all. Ang kuno dyan ah. Ulita. Junior Ulita na Ay, Bangs. manundog bangs. Bangs Manding din pa ba? bang? Dua, way bangs. Sino Bangs? Gusto Duli? naman eh. Hala, gitapo na. Si Sharon, bangs naman. Bangs si Sharon. Gaya-gaya ko ng artista. Uy, yung buhok sa una. Kaya ba ko sa una pinapla. Pinataas ko Pinatigig. ito, pinatigig na yun. Napadijig. Sprinit, tapos buhok na ni Cheryl Cross. May Sana panir. Sana all. Pinataas. Kaya si buot si Gilacorn. Kaya pinataas ang rapagjang buhok. Lagot ka. Pangimuli, may gigag Manila na may mga sprinit. Sayang nga naman to. Umamayli gani, ang tatakay kuan. Ang isang patigis ng buhok tatakay snowbear. Sa halakata, sa Pero kapan. may snowbear. Oo na. Ito na kay gisa mo na. Ya, sige kumbate ka. Ay, tayo Lacorn. Ay, Ay, ito sa tasa niya. Nilami, iba na bear brand. lagi bubuan na. Tara, bili kay sayang. Tama na, ayun na. Kawa na. Kami na bebe. Lagi Nana. natin bedali. Tama Sarap na. na gani. Nandun sila makaano. Kaya magpagahan na yung Hindi utang. na, sumhan na. Hindi na. Galit yung sawa ko. Sa ka na. Rinaya, sama ka sa amin. Mang birthday kami. Tubuntong ngipin Ano naman. pos demero na to sang halagod. Pabunat mo ng ngipin sa amin, Markules. Sa uban ko. Ano naman? Asa ka dapit? Hala! Center. Wala, so din. Magpamasti sa nasa. Tiso. Tiso ka Ano doon. naman Sa kay doon. Ano naman kay polis. Wow, tigong-tigong ra. Pagay tinigong. Tinulong ka na may pagsikuldahan. Hindi na makakatawag sa ito. Hindi mo makatawag sa itong bungi. Kung ganyan bungi man ko, lang ka matakpan. Nabaw po ko bungi. Station ni nako naputod. Ano mo na nabungi na. Hindi takliban na rin nga ho. Sa taat na pagding no sa lina. Balik nga rin manding. Balik nga rin kay mga laag ka to tagkuan. Mas Kabite. malinyas. Kabite. Tawagan ako ni Insan. La Grace. Gracia. Tawagan ko ganyan dapat ako nung karoon ko nga to kay Domingo. So, managhanda. Mabalik pa ba siya sa Saudi? Hindi na. Kabalik pa. Ano pa? Kung nga to ta kay basig balik ka Saudi, di na tamang kita-kita. Pasalubong. Lubong. Napay mga salin-salin ni ka Saudi. Napay dates siguro. Ako yung taga-tilaw dates. Ang pagkaan ka Saudi, murag kuan.
Damay dito sila suli gikan package ko sila yung nasod. Kadang murag ka na liso. Ang murag liso lubi-lubi. Ano, katilaw na ko. Isa. Dahil sa ano, yung biyanan ni Undoy. Nakatulog ko dagits. Sabi ko mo, naglubi-lubi man eh. Di man din. Walain mo di ay. Nakikita lang sa buhol. Tanong ko. Nagtanong po diyan ang nabuhi. Namatay na. Namatay. Bitaw, Paso. ang liso. Dits. Magsabot magtanong may gates. Ay, ko ka nang nilubi-lubi. Dits, magod to. Subay, nabay package nila. Nasa bata na lingaw. Oh. Ay, buto. Di na ka na kayo mga ito na pa. Ano na ba? Papa. As dos. Magapod pa ko. Sa taot ko diyang lina. Nagpagtulong na ni Undoy. Ano rin ay. Patulog ko isang apo kay... Desundo niyo bahi. May, pagbalik ko. Sibatan ko lang mag-isang Ganda doon na. Diba? Hindi ako sabay enjoy. Mahubog ko. Wala mahubog ka. Nabibidyo Kasi ko. na-ibidyo ko no na. Bitaw. Ibidyo kinasbirdi siguro ron. Paiwan na pero. Biyahe na siya. Huwag siya sumali sa atin. Sa kagabi nag-inom eh. Hala. Inang ko siya. Hala. Muganti man di ay. Way. Ganti ay. Minsan Way. Masama ay. Pinauwi pa umuwi. Alas Way. dos na. Tampuhay. Nasawa ko no. Mamuli. Nagtampo sila. Hala. Hala. Di ito. Hala. Ano na ya? Kita-kita lang tayo sa sunod na lakang. Salamat ka gusto ng pagdili. Kat na ikaw, didi na ikaw, didi na, didi. Didi na. Hala. Nangaway na. Didi na. Bye-bye. Ay, may diaper na.